Sarap. Yummy. Ay, ano pagkain namin? Pagkain namin. Inasal. Mang-inasal daw. Ayan o. Mang-inasal sa Dubai. Ito ang mang-inasal sa Dubai o. Merong inasal sa Pilipinas. Meron din dito. Kaya lang yung lamisa nila o kakaiba. Talagang ang sisipag ng mga Pinoy na mag-business. Mag-business ng kakanin. Pista. Ano guys? Paghanap ng pagkakainan. Kainan. Togi. May papaitan, may barbecue. Dito lang pala tayo gagawin. Nagawin na ba tayo dito? Nagawin na ba tayo dito dati? Punta na kami dito dati ah. Naghahanap lang ng kainan. Ay, bye! Bye! Kain daw tayo lahat. Accept ng card. Sabi niya, Tim, mag-ano lang kayo, mag-metro lang kayo dito. Dadaan kami sa kaibigan niya doon, kabalik. Okay. Ha? Pero saan ba yung metro station? Ihatid kayo. Ihatid na. Bababa na lang kayo. Kain tayo. Ano? Flower! Halika.
Number 13, 12. 1-3. Sir. 1-3. Tatagal pa tayo dito. Asa na madam? Kain na. Siguro kung sarabay kita nag-comment. Baka. May kainan pala sa taas, no? May kainan pala sa taas. Hindi nyo ba close eh? Ito yung sisig, ito yung sinok. Hindi masarap doon. Ang Japanese. All. Sino to? Dito tayo. Mag-inasal tayo dito. Ha? Mayroon pala sa taas. Oh, nakainan. Doon na lang kaya sa tayo sa taas. Sige, order ka na, te. 4. 4. Oh, yung Order na.